Security Officer, ex-militar, Episode number 1. OIC mong ex-militar, Ayan o. Ngayon, nandito tayo sa ating informasyon. Ayusin mo yung sombrero ko na yan. Parang iba ko nirespeto dati kung galing ko sa serbisyo. O, ikaw, nasaan yung sombrero mo? Bigyan lang kita ng kubra, sir. Sige. O, ikaw, ayusin mo. Ayaw ko may nakikita mata dyan, ha? Yung, ikaw mo yung bersika po, dapat walang nakikita mata. Ako pipikit ako. Kayahin nyo, dati akong military. Dapat kayo ng pagdisiplina sa tao. Dapat kayahin nyo ako. Dati akong galing sa serbisyo, disiplinado. At marunong sa lahat ng bagay. Dapat ito pa-implement natin sa ating larangan ng pagiging security. Ang disciplinary action ng mga militar. Kuha nyo ba? Yes, sir. Yan. Nung ako nasa serbisyo pa, hindi lang yung pinapagawa. Kung ang hirap nyo dito ay triple ang naranasan ko bilang ex-military. Kuha nyo ba? Yes, sir. Yan. Maganda. Dati pa pala eh. Ayun. Ex-MBA pala eh. Ikaw, ay ex-arwa. Tanan. Episode number 2. Si Boy Militar na OIC na umiiwas pag may report. Port. Wala ko nang magagawa kundi ito. Sir, si Priya. Kasi doon? Yan. Sa mga ngayong isang motor nakapartipilit. Tanggal yung sa admiro. Ikan ka. Sumakin niya. Ano yan ang paraan? Hindi ko natin yung report. Sa tutura, yung yan ang paraan pa rin. Hindi na ko nahirapan sa paggawa. Paano sir kung... Basta, diskarte nyo na, sabihin nyo hindi nyo nakita. Yung motor, pinatagin. Sabihin mo, wala ako. Basta, kailangan gawin ng paraan na sabihin nyo, hindi nyo nakita. Basta, makaiusan sa paggawa ng lunas. Hindi kasi pinipilit siya ng dyan. Mayroon ka ba na asawa? Bayaran daw yan. Nagtiwala ko sa SGPS, Basta yung sinabi ko, sundin mo lang. Sige, punta mo na doon. Sige, ka na doon. Ito na yun. Kahirapan ka ako. Dati akong sa servisyo, pero po ako mag-servisyo. Ang gagawin ko dito. Kahit nga yung space, pero pilit ay sumunod yung space ng tulad. Gagawin pa ako ng report. Military, pero kung sa report, wala muna. Diskartan nyo na yan. Ganun yan. Episode number 3. Inspektor nyong ang lakas na nating at ex-militar daw. Uwak pa. Wow. Oy, pagbuhat! Kay abrihan na! Pagbuhat na sa tawanan ni. Gusto ni mo? Busina, sir. Ba't ang takan yung buksan? Ito ako kilala? Di nyo ba ito nakikilala? Kaya may sticker na eh. Sino ba kayo, sir? Tawagin nyo kayo sinyo. Tawagin nyo. Gano'n na pa ako nito kung sino ang musina eh. Di mo nyo ko nakikita. Di nyo ba nakilala? Uwak. Ay, di nyo ba alam yung uwak na logo? Pasensya na, sir. Di namin kayo kilala eh. Asa ba ayusin nyo rito? Dapat pag nakikita nyo yung ganitong logo, buksan nyo agad. Kasi ako yung inspector nyo na ex-military. Papapakilala ko sa inyo ngayon. Ito tapos ang takal-takal nyo kung buksan. Agad kayo pag nakikita nyo nagbubusina at may logo ng uwak. Ay, pasensya na, sir. Dapat magpakilala ka muna. Hindi namin kayo kilala eh. Busina ka ng busina dyan. Ba't sino ka pa, sir? Uwak ka lang pala. Kung inspector na ex-military na may logong uwak. Pasensya na, sir. Di ka namin kilala eh. Ngayon ka lang namin nakita eh. Ayan, akong sagad kayo. Manginig kayo sa ganitong logo. YC namin, sir. Dun sa loob. Kamot ng kamot pa ng body yun.